welcome back to my channel. Ngayon, didiscuss natin ng step-by-step action na you have to take para makapag-start kayo ng freelancing or online career nyo. Kasi sobrang dami kong messages na nare-receive. Nagtatanong sila, Hi, gusto ko mag-online work as in gustong-gusto ko na pero hindi ko alam kung paano ko mag-start. so kung gusto nyo ang video na to, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kayong ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. Kahit anong work pinapasok ko, basta't online kasi online work is amazing! Sa channel na to, didiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung gusto nyo ang mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kayong ma-miss na videos na i-upload ko in the future. Okay, eto na. So before we start, I just wanted to announce the 2 lucky winners ng one-on-one coaching call with Kaji. Okay, the first winner is si Ate Cathy Consing. I hope na na-pronounce ko ng right yung name mo. So, kung hindi, please bear with me. And the other one is si Ate Gelai, Evangelista. So, congratulations guys. So, please message me on my Facebook page and we will schedule your coaching call with me. So separate kayo ha. Hindi ko kayo pagsasabayin just to make sure na mapoprovide ko or ma-answer ko ng ayon sa aking experience yung mga questions niya. So, I'm looking forward and very excited to have you on the call. Okay, so let's go back to the topic guys. So, ngayon, didiscuss natin yung mga step-by-step action na dapat ginawa or ginagawa nyo na para makapag-start kayo ng freelancing career or online career nyo. Okay, so the first thing to do is to choose your niche. Yes, guys. So actually, na-mention ko na to sa ibang video ko. Kung hindi nyo pa napapanood yung video ko about sa different kinds ng niche na pwede nyong i-consider sa freelancing career or sa online career. So please make sure to watch that video para meron kayong idea. So guys, sa pagpili ng niche, hindi lang dahil sa sahod ha, hindi dahil lang Si Kaji kumikita ng ganito kalaki sa bookkeeping, magbo-bookkeeping din ako. guys, hindi ganun siya. Ang unang-una nyong i-consider sa pagpili ng niche nyo is yung gusto nyo, saan kayo masaya, and ano yung passion nyo guys. Hindi dahil lang sa kinikita. Kasi guys, sige imaginein mo, wala kang hit na hit mo ang numbers at ayaw na ayaw mo yung Excel or ayaw na ayaw mo yung mga formula. Guys, tapos papasukin mo ang bookkeeping dahil lang sa malaki ang kinikita ng isang tao. Hindi siya ganun guys. Kasi pag hindi ka masaya, hindi ka tatagal dyan. Kahit malaki sahod niya, hindi ka tatagal dyan. I swear. Kasi naranasan ko na yan. Kasi before ako mag-bookkeeping or maging accountant or maging virtual assistant, ang dami kong trabaho na online work na trinay din. Pero hindi ako naging masaya kasi hindi yun yung passion ko. So guys, kung hindi ito ang passion mo, I mean, hindi bookkeeping ang passion mo, huwag ka mag-focus sa bookkeeping. Marami pang pwedeng niche na i-consider dyan. At saka, hindi lang naman bookkeeping ang pwedeng kumita ng 6-digit a month. Hindi lang bookkeepers ang pwedeng kumita ng 200,000 a month. Hindi lang sila. Actually, may kakilala ako. She's earning 250,000 pesos. One client. Yes, one client. Imagine mo, one client, 250 pesos. So, mas malaki pa siya dun sa kinikita ko, right? Pero yung 250 na yun is full-time. Pero, yung full-time na yun, hindi niya naman nakukonsume yung 8 hours kasi hindi naman sa ganun kadali or baka sobrang expert niya when it comes sa ganung niche at mabilis niya na nagagawa yung mga pinapagawa sa kanya. So, ganun kalaki yung kinikita niya. At another thing is, may part-time pa siya.
So, kung kumikita siya ng 250 sa client na to full-time at may part-time pa siya, possible, kumikita siya ng 400,000 per month. So guys, huwag nyo na i-focus yung sarili nyo sa bookkeeping. Marami pang niche yan. At saka kahit anong niche ang piliin mo, basta madiskarte ka, pwede kang kumita ng 6 digit a month. Okay? So kung halimbawa wala kang knowledge accounting or basic bookkeeping, then huwag kang panghinaan ng loob kasi napakadami pa dyang niche na pwede mong i-consider. Mapa-design man yan, mapa-website creation, mapa-content writing, data entry, virtual assistant. Napakadami pa guys. So, please don't focus your mind and your mindset sa bookkeeping lang. Okay? Cool. Okay, let's move on to the next step, which is to ready your equipments and tool. Yeah, so when we say equipment, ito yung laptop and your internet. Guys, bawal po ang cellphone. Yes, bawal ang cellphone kasi bakit? You're offering your services and syempre, you want to make sure you're offering quality output and syempre gusto mo na ginagawa din siya efficiently. So, if you're using a phone, hindi ka magiging ganun ka-efficient compared sa kung ang gamit mo yung laptop. So, this time, I wouldn't recommend to use your phone, but I can recommend to use your phone data to start your freelancing career. But please be honest sa iyong employer or sa iyong client na as of the moment na ang gamit mo ay yung data ng phone mo. Okay, kung wala kang laptop, gawan mo na paraan. You can borrow sa mga friends mo, sabihin mo, hiramin mo ng 4 hours. Siguro naman may mga friends ka or mga relatives ka na pwede kang hiraman. So, guys, gawan mo ng paraan. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. So, ganun yan. Okay, the third step that you have to take is to create your offer statement. So, if you haven't watched my video kung paano mag-create ng offer statement, this is the video po. So, you can watch it later after this video. Okay, so yun yun. Make sure na meron kang offer statement. What are the services that you are offering? And what is the value that you can add to the table? Okay, once your offer statement is ready, now, go to the freelancing website and then create your freelancer account. Yes, freelancer account po. Sa ibang website, tinatawag nila itong employee account. So, make sure na hindi pang employer ang ginagawa mong account. Make sure na pang freelancer or employee account yung ginagawa mo para makakuha ka ng job. Okay? Kung hindi nyo pa alam yung mga favorite website na pinupuntahan ko, ito po yung video na mag-guide sa inyo kung saan kayo pwede pumunta mga website para makapag-create ng freelancer profile nyo. Okay? The next step that you have to take is to create your resume or your portfolio. Yes, sometimes kailangan pa rin ng resume kasi maganda talaga na may nakalink ka na resume sa freelancer account mo para madali makita ni client kung ano yung mga kaya mong gawin para sa business nila. Once meron ka ng resume and portfolio, actually, may video din ako dyan kung paano ako nag-create ng resume. So, kung hindi nyo pa na-watch, eto po yung video. And then, the next one is to download yung mga software na ginagamit ng mga client natin para makapag-communicate sa atin. So, isa dyan si Slack, si Skype, and sometimes WhatsApp. So, make sure na meron kayo nun, at least kahit alin dun sa tatlo, para lang makapag-communicate tayo sa kanila during the interview man yan, or during the onboarding, or during the actual work na. So guys, since now ready ka na, you can now apply sa mga job posts. Guys, yes, you have to apply. Huwag lang yung maghihintay na minsan kasi nagre-reach out lang yung mga prospect clients natin. Ikaw mismo yung message nila. Pero it's better kung ikaw mismo yung mag-a-apply at magre-reach out sa kanila. Okay? Make sure na ginagamit nyo din yung number of application na pwede nyo i-send sa isang araw. Katulad sa online jobs, meron silang 10 jobs na pwede mong applyan every day. So make sure na yung 10 yun na pwede mo magamit sa isang araw is magamit mo. Talaga. Kasi isipin mo sa isang araw may 10 kang hinihintay.
possible isa sa mga yun magre-reply sa'yo. Pero kung sa isang araw, isa lang ang applyan mo, matagal ka makakakuha ng client for sure. Okay? And guys, huwag ka lang mag-focus sa isang freelancing website na paghahanap ng client. Napakadami dyan. So, make sure na i-visit mo yan and everyday mag-submit ka ng application mo. Now, na nakapag-apply ka na, so make sure na the next step that you have to do is to create your cover letter. Make sure na i-follow nyo po ang video na to para makapag-create kayo ng compelling cover letter. Okay? So, guys, kung hindi nyo pa yan, really recommended ko na ipanoodin nyo yan kasi maraming naging successful na yung application nila gamit yung technique na ginawa ko. Okay, now na nakapag-apply ka na sa mga job na gusto mo, it's time to ready yourself for the interview. Yes, so actually iba-iba kasi ng klase ng interview minsan eh. Minsan na ikaw yung magsasalita lang at siya lang yung makikinig. Minsan siya yung puro salita at ikaw lang yung makikinig. And at the end, tatanungin ka na, Do you have any question? so yeah, make sure na magre-research kayo ng mga possible question or magre-research kayo about dun sa company na yun para may idea kayo kung ano ba yung pwede niyang itanong about sa'yo. So, okay guys, so ito talaga yung step na dapat yung tinitake bago kayo makapag-start ng freelancing career nyo. So, kung may nakaligtaan kayo dun sa mga step na, halimbawa, nandito na kayo sa pag-a-apply, pero ay, nakalimutan ko palang gumawa ng offer statement ko. So, guys, bumalik muna kayo dun bago kayo mag-apply. Hindi kayo papansinin ng client nyo kung wala kayong clear offer statement. At hindi siya attractive at hindi siya napaka-clear at straightforward kung ano yung services na kaya mong i-offer sa kanya at ano yung problem na masosolve mo kung ikaw yung i-consider niyang i-hire. So, kung meron kayong nakaligtaan doon sa mga process, sa mga step na sinabi ko, please make sure na babalikan niyo siya. So, I hope naging clear na po sa lahat kung paano kayo makakapag-start ng freelancing career nyo. Ano mang niche yan. So, yeah, I hope this video will guide you and make sure na para pala mapansin ko kayo at makonsider ko kayo sa next na coaching call with me. So kung gusto niyo makonsider ko kayo once na ma-reach ko yung 2,000 subscriber, make sure na nagko-comment kayo para mapansin ko naman kung sino-sino kayo na mga active na talagang porsigido na makakuha ng kanilang online clients. So yeah, see you on my next video. Bye!